good afternoon guys. Ito na naman sa Tribo. Magka-hiking na naman tayo. Nandito tayo ngayon sa Shatin Ayan guys, Shatin. Kaya samahan niyo ako ulit mag-hiking. Shatin. So guys, ayan yung way pupunta sa hiking place. Tawag tayo. Ito lang sa mga bus tsaka taxi. Ganda rin yung lugar dito, malinis. Ayan yung sign ng McDonald's guys. Yan. Doon. Nakakaganda sa taas. Dire-diretso lang. Let's go! Ayan mga katribo, makita tayo ng bridge. Nakakala kayo. Pataas. Pagbatok guys. Na. Bridge. Natin dito sa pulo. Ayan guys, gandang bundok yan guys. So ayan mga katribo, dito lang punta ron. Yan yung entrance na guys. Go. Ayan mga katribo, lakas ng hangin. Ayan sana, doon tayo sa bundok na yun. Ayan o, ganda. Ayan. Nature na nature. Ayan, may mga mag-hike din. Sama ko. Ayan guys, so. Ayan guys, andito na tayo sa entrance. Ulit, ayan. Pavilion. Dito tayo ang trail natin. Pakyat. Ayan ang panginintay nyo guys. Wala. Tayo dun sa tuktok. Tribo. Yo. Yung pakyat guys. Tahimik
Tatahimik. Oh. Ganda rin siguro sa taas. Picture! Okay. Let's go! Ang daan guys. So ayun guys yung bundok. Ganda. Ayun may park dyan. Pero dito muna tayo guys. Akitin muna natin dyan. Okay. Ang pavilion. Ito tayo. Sa bundok. Ayun guys. Ayun mga katribo. Ayan. Medyo na nature. So ayun guys. Nakalbo na yung bundok. Ito yung stairs. Papunta sa taas. Ayan guys. Ito rito. Simento. Ayan guys. Pagkatapos ng sementong bato. Naman. Solid. Bakit tayo? Ayan. May mga sementeryo pa dyan. Tayo sa taas. Let's go! So ayan mga katribo. Ayan yung baba. Sarap. Nakikita natin yan. So ayan mga katribo, yun yung cable ng kuryente. Doon tayo ngayon. Ayan yung bahay sa baba. So nagpalinintay natin. Saan tayo doon? Ganda rito. Tribo. Hindi tayo pumunta ron. Nagtado itong mga bundok na to. Oh guys, pahingahan pa. Lang yan sa taas ng bundok. Kaya lang ipapashare ko ito. Ito dito sa kabila. Ayan. Ito naman likod nun. Yun yung temple, yung kulay orange.
tayo. Mga Tribo. Tayo sa taas. Mga katribo, panibagong bundok na naman to. Muna doon tayo galing doon. Pumunta tayo doon. Kita natin labas. Yun! Oh. Ay mga Tribo. Tayo galing na. Tikit-tikit lang yung bundok dito. Ayun, dagat dun. Yan. Ang sign. Alright. Let's get it on. Yung tower. Guys, yung tower. Ando tayo. Ayun yung punta natin. So ayan guys, na-reach na natin. Oh ha, official. So ayan mga katribo, yun naman ang akitin natin. Pangatlong bundok. Ayan, pangatlong bundok natin na akitin. So saan ka pa? Ayun ang daanan natin mga katribo. Daanan natin. Sarap dito, lamig. Ayun bundok na akitin natin mga katribo. Kaya panis. Ayan mga katribo, panibagong stairs na naman. Simento. Akyat doon sa may bundok. Let's go! So ayan mga katribo, panibagong trail.
Yun o. Oh. Ayun yung Shatin guys. So ayun guys, dito tayo sa ng bundok. Ito yung trail natin. Hindi ko alam kung saan palabas to, pero let's get it on. Pero lamig dito ah. Fairness. Malamig siya. Okay, so baba. May mga kuliglig. So ayan mga katribo, ang tayo galing sa, ito yung Wilson Trail. Guys, let's get it on! So ayan mga katribo, ayan ang pinensya natin. Yan. Yung tayo galing. Ayan, susundan natin yan. Wilson Trail dito. Simentado na. Tayo mga katribo. So ayan mga katribo, bababa na tayo. Punta na tayo sa Shatin. Ayan guys. Ayan o. Bababa na tayo. Ayan mga katribo, ito yung Shatin. Pababa. Pauwi na tayo yan. Doon tayo galing sa kabilang bundok. Pababa dito.
So yan mga katribo, malapit na tayo sa baba sa Shatin Road. Yan, medyo ingat lang. Pero yun guys, tayo sa baba yan, kita na natin yung mga building. Malapit na tayo makauwi. Mga katribo, nandito na tayo sa Shatin Temple. Yan. Ganda, no? Saan ka pa? Ito rin pa rin yung daanan sa Lions Rock. Mga katribo. So ayan mga katribo, andito na tayo sa city. Ayan, Shatin. Ayan, Shatin Pass Road. Doon tayo galing sa taas doon. Ayan tayo sa baba. Okay, pauwi na tayo guys. So ayan mga katribo, kumain tayo ng subway. Ayan. Pauwi. Siyempre sa akin ang bus. Ito yung MTR. Ito lang natin dyan. Bus. So ayan guys, dito tayo magtatapos. Ayan. Exit D1 Wong Taising. Hanggang sa muling vlog. Ano mas Tribo. Peace. Bye bye guys.